So after this Sunday service, and we stepped out from the building, so for just a few minutes, we came back, and this is it, no? And they are busy arranging the tables, the chairs, especially the foods, which was organized by our most latest ministry head. That's Sister Lucille, Sister Cynthia, and other ladies, no? And not only the ladies are doing this, but of course the men's who are really involved with these events. So ito na yung pinaghihintay-hintay ng lahat, no? Finally, we are celebrating men's fellowship. Ayun. Tatapos na ng misa, and they started to set up the tables in this area. So, ito sila at si Sister Lucille, nangunguna sa pag-set up ng men's fellowship. Ayan. Hello. Ano, Brad? Ano ang ano nyo? Everyone are excited to this events today? Opo, excited. Oh, yes. Ano pa? For fellowship. Mm-hmm. Mga kalalakihan. All right. Okay. So, first time na nangyari, no? With, I think, I don't know how many times that almost you... 3 years na yata. 3 years na, no? More than 3 years. Wow. So, ano sa ano nyo ngayon? Medyo marami ang umaten, or last 3 years ago, 4 years ago? Medyo marami, ano, bro? Ha? Marami ngayon? Okay. All right. Pang YouTube ba yan? Oo. YouTube talaga to. Kaya... Like yan. Channel 7. Ayun na, parating na yung pagkain, pa isa-isa. Brother, kamusta? Oo, okay lang. First time lang kita nakita dito, ang tagal ah. Oo, ako eh. How long have you been here? Ilang years na? Sa Church of God po. Opo. Since nung saan pa po? Sa nung lumang ano pa po. Ah, right. So it's been a long years, no? Yeah. Eh, ako siguro, minsan mo lang ako nakikita. Ano province niyo po? Iloilo. Ilonggo rin po. Ah, Ilonggo ka rin. Okay. Bacolod. Pero yung mga, ano ko, sa Pututan po. Oh, okay. Taga mga pareng. So, ilang beses, parang ngayon lang kita nakikita dito? Nung last, ano, twice, nandito po ako nung last 2 Sundays po dito. Okay, so first time mo umatin ng grand men's fellowship? For how many years pa po? Okay, so anong napapansin mo ngayon? Medyo marami ngayon ang tao, no? Compared last time? Opo. Okay. That's good. All right. So, Brother Carlo. So, everything set? Ayos na po. Okay na. Simula tayo. Okay. Hilip na hilip naman kami. Ko-MC ka daw. Ay, ko-MC. Oh, okay. No problem. Basta sabi mo, may hilip pa. Hindi naman mahalaga yung grande yung handaan, no? Kundi yung importante dito ay we gathered, no? Receiving new ideas, tactics, and perspectives from the PILO members. Ito na mga yung mga bayaw ko. Ayan. Anong masasabi niyo sa
grand men fellowship ngayon. Maganda ito kasi para mapagtutunan ng bawat isang katatayan para mapakalakasan. Okay. That's good. Hindi ka maganda ngayon kasi first time na natin tayo magsama-sama dito kaya gusto-gusto na natin ang kasiyahan para sa Diyos. Okay. That's good. So tama naman ang sinabi ni Brother Nonoy, no? Na kailangan lumago sa spiritual at tugunan ang iyong mga natatanging pangangailangan at responsibilidad ayon sa Biblia. Hey, Pastor Ed, kumusta? So, ito nang pinakahintay-hintay ng lahat, no? Na matutuloy yung Grand Men's Fellowship. Diba? So, ano mo sasabi mo ngayon na Pastor? Kasi biro mo ilang months nila to asking God na matutuloy ngayon. So, kung ako po tatanungin niyo, talaga pong masayang-masaya ako. Okay. Na hindi lang minsanan na tipunin ng Diyos ang mga katatayan. Tama yun po. Sapagkat ang tatay po, ay tinuring ng Diyos na ama ng pamilya. Okay. Na dapat pangunahan ng bawat pamilya. Yun lang po. Salamat po. Thank you, Pastor. Thank you. Now, Brother Carlo and Crispin, no, will be hosting these events at he's calling us to sit down. Madami naman natin pala. Ano natin to? Maganda. Madami nang respond, no? Oo. Madami nang respond. Thank you, God. So, maganda nga po sa lahat at masaya po ang mga men's ngayon dahil araw po natin to, no? Tayo po ay magpupuri, tayo po ay magigames, tayo po ay magkakaroon ng raffle. At bukod po dito, meron pa po tayong word from our pastor and at the same time, we will also pray for our brothers who are not here also. We will pray for them para sila po ay makasama natin next time. Hindi lang po ito ang ito lang po magiging start ng ating activity. Marami pa po tayong mga naka-line up next year. So, hintay lang po natin si Pastor Dante kasi meron pa yan ang ginagawa. So, pamumuna tayo ni Brother Henson sa prayer. So, si Brother Henson ang magpipray pati na rin sa ating food. Okay, bro. Magandang tanghali po sa ating lahat, mga katatayan. Excited na po ba tayo sa ating grand, amen, grand fellowship? Amen! Yes, praise the Lord! Amen! So, palakpakan po natin ang ating Diyos sa ating Panginoon, sa ating mga buhay. Dahil po sa Kanya, ay narito tayo at malakas, malusog, ligtas. Napakalaga po yan sa buhay natin. Kaya sa araw na ito, bago po mag-umpisa ng ating panalangin, naniniwala po ba kayo, mga kapatid, na ang pagiging head of the family kung ang isang tatay ay very stressful na ministry. Amen! Kaya po ba tayo ron? Amen! Ikaw ang pinaka-head eh. So, talagang ang pamumuno po sa isang pamilya ay ito po hindi biro. Ito po hindi katulad nung inom tayo ng kape na pag napaso tayo, iluluwa natin. Kailangan na pasanin po natin ang ating ministry. Tayo po ay manalangin para sa ating food. So Lord, maraming salamat, O Lord, sa tanghali na ito, Panginoon, na pinagkalungo po sa amin na kung saan gaganapin po ang aming men's fellowship, grand fellowship ngayong hapon na ito, Panginoon. Pagpapalain mo po kami, Panginoon, at ang aming pagkain na nasa aming hapag, Panginoon, bless this food na ito ay maging kalakasan, kalusugan ng aming katawan. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan na iyong buktong na anak na Jesus, si Jesus. Amen. Thank you. Okay, kaya nga po.
Yun na, so bago mag-umpisa yung events, kakain muna daw dahil gutom na. Ito, mga pampila. Look at them. Yun, yung mga kalalakihan, nangunguna na. Ika bro. Sige, koko na lang. Here and so far maganda tingnan ng mga katatayan habang kumakain sa tables after those years na we are under this COVID situation, no? At ngayon lang nabuo ulit at ngayon we feel that we are started to rebuild what they had started before, no? Katulad ng mga events, other activities that makes things happen, we can share our knowledge, taking part in social responsibility and community engagement. Elmer Salinas. Bro Carlo. Diba, pwede po tayong tumayo para magpuri sa Diyos. Para bumaba-baba yung kinain natin. Kayo iba eh. Okay na, para bumawin sa Panginoon. Hallelujah! Purihin siya! Hindi po tayo aawin. Sasamba sa Kanya. Sa Diyos na mga makapangyarihan sa lahat. Salamat kasi kung wala po yung kanilang mga suporta na yan,
maaaring may isagawa natin, no? Na tayo-tayo lang, pero siguro mas higit na maganda kung may mga suporta ng iba po. At kaya maraming salamat. And above all, salamat po sa ating Amang Diyos na nasa langit, na siyang patuloy na nagsusustain sa atin in all aspects ng ating pong personal life, yung ating family life, yung ating pong career, yung ating pong ministry. So, sa bawat aspeto ng ating buhay, ay nandyan po ang ating Panginoon. Silently, siya ay kumikilos sa atin individually. Dinideal tayo ng Diyos individually. No? Now, I will not bore you with a message, kaya maiksi lang po ito, saglit lang, para mas mabigyan daan pa natin yung gawa nating activities for this afternoon. And syempre po, doon sa mga katatayan na nandiyadyaan, na matagal namin hindi nakasama, at dumalo ngayon, maraming pong salamat sa inyong pagtugon. Kayo po ay, actually, ang bawat isa ay nagsisilbing encouragement sa bawat isa. Diba? Kapag may nakita po tayo na dumalong matagal din na natin nakikita, na-encourage po tayo doon, no? Kaya, syempre, pag nakikita natin yung bawat isa na nandito every Sunday o kung sa mga iba pa pong gawain, it brings encouragement talaga. Kasi ganyan po talaga dinisign ng Diyos ang bawat isa sa atin. We are a social being. Kaya yung pandemic na yan, talaga napakalaki ng effect niyan eh. Psychologically, mentally, emotionally, sa maraming tao. Just last time po, I was listening to an interview sa isang psychologist. Ang sabi niya po ay masyadong tumaas daw yung pong percentage ng mga taong nagkaroon ng depression, nagkaroon ng mga ng instability sa kanilang mga mental thinking, mas marami silang naging pasyente, at kabi-kabila yung consultation sa kanila via online or personal, na isa lang patunay ito na yung pandemic na nakaraan sa atin ay talagang hindi lang po yung hanap buhay ang naapektuhan, kundi individually naapektuhan ng tao, emotionally, no, mentally nakaapekto po yun. Kaya lahat tayo ay nagnanais na makabalik na sa normal at muli tayong magkita-kita. So kaya nga po naisuggest po ni Kuya Henry nung nakaraang meeting ng katatayan noon, na kung maaari ay yung mga katatayan na matagal hindi natin nakikita ay bisitahin sa kanilang mga tahanan. Kasi may iba't ibang dahilan, no, kung bakit hindi sila nakakadalo, eh, no? At yun po ay syempre valid yung mga reasons nila yon. Hindi sa ayaw nila umaten, kundi may mga valid reasons kung bakit hindi sila makadalo. So kaya nag-agree naman ang lahat na maganda yung suggestion ni Kuya Henry na bisitahin natin sila at kumustahin, ipag-pray, encourage, dahil malaking bagay po yun eh, na nagkikita-kita tayo face to face, nakakapagkumustahan kahit saglit lang, pero malaking encouragement yun, no? So kaya para po doon sa mga katatayan na bibisitahin kayo sa inyong bahay, ay hindi po kayo kailangan maghanda at mag-prepare ng todo-todo. Basta availability lang ninyo. Then napagkasunduan na po doon na magkakanya-kanyang dala. At merienda lang naman yon. Tapos limited time lang naman, hindi naman kalahating araw na nasa bahay ninyo. So ayaw din natin makaistorbo, ayaw din po natin maging pabigat tayo at alalahanin tayo sa mga kapatiran. Gusto ko natin maging encouragement sa kanila. So kung mabisita natin doon ng siguro po maximum of 1 hour, malaking bagay na ho yun. Malaking bagay na yun. Okay? So, now, as I have said, I promise you not to bore you with my message this afternoon. I would like just to follow up
Yung pong pinag-aaralan natin sa para huwag na tayong lumayo dun sa topic natin sa Exodus kay Moses. And I would like to focus more on si Moses. Kasi si Moses po, we can probably all identify with Moses. Si Moses po ay ordinaryong tao din na katulad natin. At marami rin siyang mga lapses, marami din siyang mga shortcomings. And taong-tao si Moses na hinirang ng Diyos para po gamitin na ang bayan ng Israel ay mapalaya from the bondage of Egypt. Now, one thing na nag-stand out kay Moses, no, sa kabila ng kanyang mga kahinaan, kapintasan, yung kanyang mga shortcomings and lapses, he remained obedient to the Lord. That's one thing that we can learn from Moses. Despite his shortcomings, at in-acknowledge ni Moses yun eh. Diba? Hindi nag-pretend si Moses eh, na siya'y magaling. But please remember, si Moses po is highly educated ha. Highly educated si Moses kasi bago po siya naging deliverer ng nation of Israel, he was educated in the best university during that time in Egypt. Graduate siya ng Egypt University at naging siya po ay tinaguri ang during his time the greatest builder of all time. He was an architect, he was an engineer, he was a really a builder ng hindi bahay. He was a nation builder. No, yun po yung expertise ni Moses before he was deported doon sa Midian. Pero in-acknowledge ni Moses eh, na despite yung kanyang narating na yon in his education, in-acknowledge ni Moses na hindi siya magaling magsalita. Kaya po sabi ko, tayo po ay maaari makaka-identify lahat na hindi tayo magaling magsalita. Hindi tayo mga kalalakihan karamihan sa atin. Hindi tayo sanay magsalita in public. May mga regional regional accent or meron tayong mga hirap tayong mag-Tagalog or minsan hirap tayong mag-English. Pero pag pinagsalita tayo dun sa ating dialect, magaling tayo magsalita. So may kanya-kanya po tayong, may mga kanya-kanya tayong kahinaan. And si Moses, hindi niya itinago yun. Sinabi niya sa Diyos, hindi siya magaling magsalita. At hindi siya nag-pretend na, mira, educated ako sa atin, graduate ako ng Egypt University, I'm a nation builder. Kumbaga, kung ilalagay mo sa panahon natin ngayon, siya yung nasa DPWH, no? Secretary of the Department of Public Works and Highways. He builds roads, builds infrastructures, and considering during that time na walang modern machineries, they have the technology, definitely, but they do not have the modern technologies to make the job easier and faster. But they were able to build structures that lasted for centuries that even now nakatayo pa rin hanggang ngayon. So, pero hindi po yun ang ipinagmalaki ni Moses eh. Si Moses ay naging very humble in the sight of God. Actually, parang ayaw niya pang tanggapin yung mandate sa kanya ng Diyos to deliver the nation of Israel eh. So, in-acknowledge niya yun. No? In-acknowledge ni Moses yun na hindi niya kayang magsalita in public. So, may solusyon ng Diyos. Ang solusyon niya, si Aaron, yung brother niya, magaling magsalita. Kaya si Aaron yung kinuha, siya yung spokesperson ni Moses. And they were able to accomplish a lot of things palayain yung bayang Israel sa Egypt. So, yun po yung isang nag-stand out kay Moses eh. He was obedient to God. He was obedient to God. And sa tingin ko po, mga kapatid, ito ang pinaka requirement ng Diyos sa bawat isa sa atin. Na
despite our shortcomings, despite our lapses, and siguro iba sa atin hindi talaga na hindi educated sa university, iba sa atin nag-graduate technical, yung iba nag-graduate sa atin hindi naman nakarating ng mga masteral degree and doctorate degree, wala tayong mga ganoon. Pero nakakaintindi tayo, alam natin, nakakapagsalita tayo somehow. So, ang tingin ko po ay ang nire-require ng Diyos sa atin, first and foremost, is our obedience. Kung willing tayong sumunod, paulit-ulit ko po itong sinasabi, no? Since last Sunday pa and in all other preachings, na if we are just willing to listen and we are determined to obey and to follow, then let's leave the rest to the Lord. Pwede siyang mag-raise up ng vote ng Aaron. Kung ano yung deficiency natin, ipoprovide ni Lord John kung gagamitin niya tayo, provided willing tayo. Kasi ang Diyos naman po, hindi siya mamimilit eh. Hindi siya mamimilit. Kung ayaw mo, hindi ka niya pipilitin, no? Pero kung gusto mo, i-equip ka niya. Maaring hindi ikaw mismo, pero may gagamitin siyang ibang tao para mangyari kung ano yung gusto niyang mangyari. Let me tell you an example. Dito po sa church, una dito muna sa church, na tayo po, not only me, but tayo po, ay we are so blessed na meron tayong mga gifted people dito. Sa totoo lang mo, kung ako lang mag-isa lahat nag-iisip niyan, wala akong mangyayari. Wala ko tayong mararating. Dahil, to be honest with you, hindi po ako ganoon ka-creative. Hindi ako ganoon ka-keen sa details. Hindi ko nakikita lahat yun. No? Well, I can say na I am gifted in preaching, I am gifted in teaching, but I am not gifted in everything. And so the Lord provided people who are gifted in this area, gifted in this area, gifted in this area, and they collaborate with one another, and they put their minds together, they put their hands to work together, and we see the result. So this is a collaborative effort by everybody gifted by the Lord. So for every Moses, there's an Aaron, there's a Hur, and there's also Joshua. Bahala na kayo kung sino kayo doon. So, ano naman ang activity natin ngayon, bro? Oh, bali, maganda to, exciting. Magkakaroon muna tayo ng raffle draw. So, raffle time muna tayo. So, lahat ba tayo nalista? Lahat ba tayo nalista sa, ano? Sa ating list? Sige. So, meron tayong ano, ha? Meron tayong... Meron tayo dito. Ano tayo? Take-in na tayo ngayon, bro. Bro, I think na tayo ngayon, no? Kala mo ba si, ano lang? Kala mo ba si Pepe Pimentel lang meron na rin tayo? Pero bro, magandang balita, di ba? Oo. Oh. Kasi bukod dito sa, ano na ito, yung mayroon pa tayong major prizes, di ba? Oo, oh, ano pa lang to? Parang consolation prize pa lang to. Ano pa lang to? Parang pamudmud pa lang natin to. Wala pa tayo sa ano. Meron pa tayong minor, then meron pa tayong major. Oo. Oh. Oh, yan, oh, tama, 1,000 lang to. Nga lang, lumalaki. House and plan. Oh, sige. Oh, sige, draw muna tayo. So, lima muna mananalo natin. Ano. Sige. House and plan. Sige. Okay, draw na natin. Kaya natin kung sinong unang mananalo. Wow, naiikot, oh. Try mo na, gawa mo. Kalahin mo nagawa nila yan. Sabi nga ni Pastor, hindi natin magagawa yan eh. Sino? Brother Art! Brother Art! Tama-tama, nasa harap ka. Sino? Oh, ayan o. Brother Art! Nasa harap ka o. Congratulations! Oo. Oh. Ibig sabihin niya si Brother Edmund. Hindi. Wala ka na to. Ini-order. Okay. Oh, ito na. Ay, si Larry! Ay, huwag na lang. Hoy! Kasi Elmer ka! Congratulations! Bro, nag-aala na yan ha? Malaking tinutuwa yan ha? Malaking bias yan! Okay, ang susunod! Pag si Brother Leto, yan na to. Si
talaga. Wow! Talaga. Pastor Ed! Ah, Pastor Ed! Pastor Ed! Congrats! O nga pala, ang mga prizes natin, symbolic lahat yan, ha? Pastor, diba meron po kayong ano? Meron kayo ito na naman! Yung puno, yung puno. Sino kaya? Oh, Brother yan, Rudy! Yan, o. Brother Rudy! Oh, Brother Rudy! Yes, Brother Rudy! Grass bowling, Pastor. Okay. Diba meron po kayong preaching about the tree? O, yan yun. Ayan. Bowling yan. At saka isa pa po, sa desert, tumutubo yan. Exodus. Lahat yan, may relasyon yan eh. Lahat yan, may relasyon yan. Mamaya sasabihin namin yung iba. Lahat yan, may relasyon. May interconnected yan eh. O. Smile. Ha? After one year, bibisitahin natin yan, ha? After one year, pakita nyo sa amin. Nadami na yan. So, kailangan na, hindi siya pamatay, bro. Oo. Oh, paano yan? Hindi... Lalaman tayo ngayon. Games naman. Games naman tayo ngayon. Games? Ha? Ay, meron pa pala. Ay, pambira. By the way, ang halaman na yan nga pala ay donation ni Brother Ariel. Ni Sister ano? Sister Cynthia, tapos ba na? Ay, tapos alaga ni Brother Ariel yan. Alaga ni Brother Ariel. Sino kaya? Hoy! Kuya Romy! Congratulations! Ay, pambihira. May susunod pa pala dyan. Kala ko yan lang ang natin. Meron pa ba? Meron pa. Brother Romy yan si Brother Romy. Okay, next po ay si... Kuya Willie! Kuya Willie! Okay, congrats! Willie, gano'n. Okay, Willie, salamat sa pagdalong. Umiikot pa rin! Kuya Willie, atin ka ulit, ha? Oy! Kuya Ronnie! Kuya Ronnie! Wheel of Fame. So. Congratulations! Ay, tamang-tama sa harapan ni Nono yan. Ako, pambira. Oy, nararami ni Brother Nono yan. Wow! Kuya Rally! Sabi ko na nga ba, si Brother Larry makakakuha niyan eh. Brother Larry! Mamaya ng kape. Pangilang kape na yan? Mamaya na. Inakapuso mo ha? Inakapuso mo po na limited ha? Hoy! Ako! Pasingin kay Brother Dispinisa. Bro, sige isa. Sige isa. Ako, mahilig din ako dyan eh. Mahilig din ako dyan eh. Garan nyo. Kasali pala ako. Malawat. Actually, meron akong ganyan. Ganito nakataas sa bahay. Tumataas talaga yan eh. Hanggang ganito nakataas, oh. Anong price nila ang Cynthia? Ticket to pagkaitan. Cheque po. Ano po yan? Wala pa pong laman yan, ha? Hindi pa po nalalagyan ng pondo yan. Hindi pa nalalagyan ng pondo yan. 1 year yata yan eh. Isang taon pa bago ma-claim. Okay, games na? So... Parang ano pa lang natin, introduction pa lang natin yan. Oo. Isipin ninyo, ang grand prize natin, hindi nyo mabubuhat. Ba yun? Hindi nyo mabubuhat. So, games naman tayo, ha? Bato mo yan, bro? Hello, Blocks. Games naman tayo. Ang unang games natin ay... Mukhang matalinuhan to, bro, ah. Matindi to. Sino sa inyo ang hindi magaling sa spelling? Ako rin hindi, eh. Okay. So, bali, ano tayo, bro? Two teams. So, count off tayo ng 1-2-1-2, ganun. Start tayo sa'yo, bro. Sino ba? 1-2-1-2. Count off. Padre Owen. 1. Os. 2-2. Si... Tandaan nyo, ha? Kaya Nestor. Si ikaw. Si... Bukang walang sumali, bro! Ano ba? Ayaw niyo ba sumali? Ay, pambihira. Hindi niyo alam kung anong price nito. Bro, sino one? Si... ikaw pala. 1, 2... 1, 2. 2, brother. 2. 1. Dito pa si Bartolio. Brother. Ay, bilang niyo na po. Bilang natin. Basta rin, kaya na po magsimula. 1, 2. Yan. Huwag niyo bababa yung kamay niyo para alam natin kung sino yung 1 at saka 2. Yan. 1, 2. Ayan o. Ikaw bro, 1. Sige po, bro. 1. Tapos si sign na lang na ano. Oo, para kita natin kung sinong 1. Kung sinong 2, sinong 1. 2.
Okay, Magsimula na tayo. Okay, okay. Ayan pala yan. Magpo-post si Brother Elmer.
pa si Brother naman pala. Brother, Brother Henry. Okay, okay, okay. Yeah. Oh, tatandaan niyo. Tatandaan lang yung mga letter. Oh, tatandaan niyo letter niyo ha. Tatandaan niyo letter. Oh. Ito, places in the Bible kayo, no? Bro, ano kayo? Places in the Bible, no? Kung sino, okay. Kung sino mga three? Sino mga three? Okay. Ah, papabasa ni Mrs. Okay. Okay. Next question, bro. Okay. Oh, next question. Oh, isa lang ang question nyo, ha? Tingnan natin kung sino magaling mag-describe. Oh, yeah, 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 ha? Positive. Iba to, positive, negative. Ito yun, ha? Pinagin. Naging diretso. Tapos yung may sabong, no? Naging diretso. Pastor Ed, kayo ba'y nag-diretso? Ang ganyan kanina eh. Hindi kayo simula eh. Yan ha? Oh, kailangan describe mo mabuti yan ha? Okay. Oh. Timer! Starts now! Go, go, go! Oh, wala na kayo. Sino magaling mag-describe? Oh, oh, bawal magsalita ah. Okay, bawal magsalita. Hoy, oo. Hoy. Ano 'yun? Hoy, may kumakate, may kumakate. May kumakate. Hindi, may kumakate. Oo. Oh, di pala si Daniel Leo. Okay. Hoy. Oh. Yan ang mga nagka-describe. Tingnan natin kung ganun pa rin ang description. Yan, yan, yan. Oo. Hoy, kumakate. Inamit yung kapilang kamay. Inamit yung kapilang kamay. Ayan ha. Si Brother Ray magdi-design yan. Si Brother Ray. Ang sandali. Si Brother Ray. Okay, okay, okay. Tira natin. Tapos na Christmas tree. Christmas tree.
nakatayo ng camera. So, paano mo ginis ka? Paano ba yung schedule? Paano yung schedule? Paano yung schedule? Yeah, guys.
Uy! Oo kayo, bawal magsalita ha, bawal magsalita. Uy! Uy! Talaga na ako bago. Bilisan ka bro, bilisan nyo. Uy! May! Alam niya agad! Alam niya agad! Tapos na, eh, bata si Pastor. Pastor, paano yung pati-describe? Pero Pastor eh, no? So, paano yung tiniscribe? Hindi lang. Paano? Wala. Ako na tiniscribe ko yan pag ano, no? Pero pagdating sa dulo, bro. Sa una na nga yung ginaw. Ginaw na nga. Ginaw na nga. Pastor, nilagay niya ba ng ginaw? Hindi. Wala, wala. Ah, dinagtagang pa ng ginaw? Ganon. Magaling yung sumunod. Pinagdami kasi nung una nakita kita ng ginaw. Sa ulan. Alam mo lang, dito pa lang. Dito pa lang ng lana. Nakatri na sila. Mabilis yung messenger nila. Mabilis yung messenger. May mga price po ito mo lang doon. May price po kayo. Now, Brother Carlo are announcing all the winners of these games, and he will distributing prizes, and will be assisting by one who really sponsored all these events. Nagtawag na naman sila ulit ng those who are won earlier. I think they are a second group, no? Our group. Ayan. Namimigay na si Sister Lucille ng mga gifts. And assisted by our head men's ministry. Here's the another group, no? At nakatanggap din sila ng mga prizes. Pero mo, halos lahat. At walang talo, no? And everybody's are enjoying all these events, no? And makikita mo how they are happy. Hindi lang yan, no? At habang naglalaro yung mga men's at yung mga asawa, nakikita mo naman dito, no? During the games, na they're the one who are assisting their husband, di ba? Tutusin, talagang nasa men's lang to, pero grabe talaga ang support ng mga asawa. Wow.
Well, I think this is the last batch, no, that they're going to receive prizes. Ayun, nag-distribute na sila. And we're very thankful for these events. Kaya masaya yung mga kalalakihan, kundi hindi lang yung kalalakihan, kundi yung mga asawa nandito. Talagang they are all supporting their husband. May message yata si Pastor Ed. Okay, Pastor Ed. Pastor, kaya na rin po. Tayo po tayong lahat, mga tatay. Una sa lahat po, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa ginagawa po ng Panginoon sa ating iglesia, hindi lamang sa mga tatay, sa mga nanay, sa mga kabataan, at maging sa mga maliliit na bata. Tubos po tayo nagpapasalamat. At sa mga tatay po na handang makiisa po, no, sa as a body of Christ, ng COG po. Kami po ng leadership ng COG ay lubos po nagpapasalamat sa inyo. At ang Diyos po magbala sa ating lahat. Tayo po ay manalangin pansamantala bilang pagtatapos po ng Grand Men's Fellowship. Let's bow down, close your eyes. Takilang Diyos, lubos po kami nagagalak, nag-uumapaw ang espiritong ipinagkaloob mo sa bawat tatay, sa bawat pamilya, Panginoon, ng iglesyang ito. Ang dalangin po namin, Ama, samahan nawa kami ng Santong Espiritu at magsilbi kaming pagpapala sa marami pang tatay na ipagkakaloob mo sa aming iglesya. At sa mga tatay po na hindi naka-attend, Ama, pagpalain mo po sila. Maraming pong salamat. At dalangin namin sa pansamantala naming paglisan sa oras nito, samahan mo kami, Panginoon, sa mga darating pong weekend worship service. Loobin mo po, Panginoon, na matatan mo kami, Panginoon, sa susunod na Sunday, na ganito kami, Panginoon, kung papaano mo kami binibigkis, Panginoon, sa iisang Espiritu. Maraming pong salamat. Ingatan mo po kami, Panginoon, sa aming pong pagtahak sa bawat araw ng buong isang linggong ito. At magsilbi kaming pagpapala sa iyo. Salamat po. Ito po ang aming nagkakaisang panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.